Okay, good morning mga boss. Nagigtot ka, brother. Okay, so conversion tayo ngayon sa 200cc sa TMX 155. Ayan sila boss. From Santa Maria, Pangasinan bro. Oh, Santa Maria, Pangasinan. Madi makita ni ka bro. Ayan. Madam, baka dakayat mo shoutout. Ha? Ha? Kalbo. Shoutout tayo kay Kalbo. Shoutout tayo. Si ka bro. Shoutout kay Angel. Ha, baka may gusto kayong i-shoutout. Eh no, wag na kayong mabain. O, game. Ayun gusto nyong i-shoutout, game. Shoutout kay Gabo saka kay Anyang. Anyang. O, yun. So, wala na. Oh, wala na daw mga kabro. So, dadalhin na natin yung sigunyal. So, yung materyales ni kabro, siya na yung bumili mga kabro. Ayan, siya na po yung nag-provide ng materyales. At tayo ay magsasalpak na lang. Tapos magpapa-machine shop. Sinakay ko na doon sa box. So, dadalhin ko sa machine shop yung sigunyal. At ipapapalit natin yung dalawang bearing. Ilalagay natin sa CG200 na sigunyal. Okay. Alis muna ako mga kabro ha. Iwan ko muna kayo dyan. Pern! Singit mo na kayo kinakangkulan, nagpa-tune up ka no. Okay? Iwan ko muna kayo dyan. Magsisingle ako, hindi ko gagamitin tong tricycle ni Boss Jason. Shoutout kay Donya. Donya. Okay? Gagamitin natin tong Skygo Boss. Let's go. At yun, nandito na nga tayo mga kabro sa machine shop. Dito sa Coral Ramos Tarlac. Okay? Easy K Machine Shop. Ayun na po yung sigunyal natin. Nakasaka lang na sa machine. Sa turnuhan at ililibot ko muna kayo ng sandali dito sa kanilang machine shop. Alright, so ayan si Boss Marvin. Okay, siya po yung dadali ng ating sigunyal mga bro. Siya po yung magtuturno at yan naman yung kasama niya, nagwe-welding ng elbow na butas. Okay, so ayan, kadami nilang machine dito mga bro. Sa mga gustong magpa-machine shop, kung malapit lang din kayo dito sa Ramos, pasyalan ninyo itong Easy K Machine Shop Coral Ramos Tarlac. Ayun yung Boss 150 natin, yun ang ginamit natin. Okay, so yan o. Sinusukat mo ng mabuti ni Boss Marvin yan bago niya tornohin yung ating sigunyal, yung salpakan ng magneto mga kabro. Ayan o. Okay, so bali yan, hindi na niya tinutusok. Yung iba kasi sa machine shop, tinutusok pa nila dyan sa may bandang butas ng magneto, yung salpakan ng magneto, kaya nadidisalign yung sigunyal. Okay, so ito no, pinapaikot na ni Boss Marvin at napakaganda. Napansin ko yung ikot nitong sigunyal, napakaganda ng align at napakaganda ng ikot. 0-0 talaga mga kabro. Yan, naka-dial gauge yan mga kabro, pinapaikot niya, naka-dial gauge. So yun yung dial gauge niya, yung bilog na yan. Okay. You know, 0-0 mga kabro. Yan, so sinukat niya muna, dapat 0-0 yung ikot niyan bago niya tornohin. Okay, so pagkatapos natin dito, balik na tayo sa ating laboratorio mga kabro. A few moments later. Okay, so natapos na tayo sa machine shop mga kabro. Ayan, maraming salamat kay Boss Marvin ng Easy K Machine Shop sa Ramos. Ito na yung pinamachine shop natin mga kabro. Ayan, quality. Napakaganda ng pagkakamasin mga kabro. So yung gagamitin na nating tornilyo dyan, kagaya ng mga sa may China na mga motor, kagaya ng Alpha, Rusi, ganun na rin yung tornilyo niyan mamaya. Okay? Yan. So maganda yung sigunyal na to bro Sabi nung nagmamachine kanina, nung nagtotorno, ang tigas ng bakal dito, sabi niya, hindi kagaya nung naunang pinamachine shop ko sa kanya. Malambot ito. Kapag tinuturno niya, nagiging kulay violet yung natatanggal. Ibig sabihin, sabi niya, matigas tong bakal na to, sabi niya. Oo. Ake brand, mga kabro. Sabi niya, matigas. So, tatandaanan ko yung ganyang brand. Ake. Alright? Ake, bro, Ake. Ikaw, madam, Ake. Okay, so assemble tayo mga bro. So 63.5 lang yung block ni kabro, MTK brand. So tayo naman habang nandito tayo, dumating yung isang parcel natin na pang 200cc na block. So bali kwanto 65.5, mas malaki kaysa dito sa may kinakabit ni brother. Okay, hintayin pa natin yung ibang materyales para makompleto na rin natin yung mga 200cc conversion natin na
naka-line up. Itong isa dito from Paranaque pa to mga bro, iniwan na oh. Okay. So meron pang isa from San Manuel Mongada. Nagpa-order na rin siya ng mga materyales, nagbigay na siya ng pera kanina para pag dumating yung mga pyesa next week, kompleto na. Assemble manan, overhaul manan, conversion manan. So sige. Tapos wala na yung mga kasama ko. Iisa na yung natira. Ayan o, malinis mga kabro. Walang ibang kasama ko. Si Pare Jeric, hindi pumasok. Brother Lito, trangkaso. Yung kapatid ni Fern, pumasok. Nag-aral. Yung dalawang helper namin na dalawang binatilyo na maiingay, nag-aral din. Kaya dadalawa lang kami ngayon mga kabro. Pagtutulungan na namin tong 200cc conversion from Santa Maria, Pangasinan. Kabro, ayos kayo lang dyan? Ayos lang, okay. Update ulit mamaya mga kabro. One eternity later. Okay, update. Tapos na yung overhauling natin na plus conversion sa 200cc mga kabro. At meron pala silang nakalimutan na i-shoutout kanina. Kabro, sino nalipatan nyo i-shoutout tatay? Shoutout kaya, Roosevelt. Ano nagan na bro? Roosevelt. Roosevelt po. Roosevelt, nagpintas na ganan. Oh my God! Wow! Mamahalin. Ayun ni madam na, nakatungtong na di cellphone na. Siya po yun. Ay, Roosevelt. Si Kaya Roosevelt. Yung kuya ko po yung... Ay. Ay, kuya. Nagpintas nga na ganan. Okay, sige bro, awanan. Shoutout sa asawa ko. Shoutout daw sa asawa niya. Ilan bro? Ilan sila? Walang paalam. Nagtatrabaho lang ako. Okay. Okay, so ilagay na natin mga dapat na ilagay dito para mapandar na natin mamaya. Tapos siyempre, test drive. Ito yung conversion natin sa 200cc na hindi na tayo pinahirapan magtabas-tabas. Minsan kasi nagtatabas tayo dito sa taas ng chassis para hindi bumangga yung takip ng cylinder head. Tapos di na rin tayo nagpaluwang dito sa bracket ng dito sa may chassis papuntang cylinder head. Swaktong-swakto, konting adjustment na lang dito. Pasukan brother, madibay. Okay, sige. Lagay na muna natin yung mga yan. A few moments later. Okay, so tapos na natin mga kabro. Ayan o. Ang mga pyesa na to mga kabro, dala-dala ni kabro ito. So dala-dala ni kabro yung cylinder head, cylinder block, tsaka sigunyal. Tapos push rod. So makikita nyo dito sa ginamit niyang cylinder head pang CG200 din. Which is yung mga na-order na CG200 mga bro. Yung hulma ng block tsaka sa cylinder head, medyo mas maliit ng konti yung kanyang cylinder head kapag CG200. Okay, yung na-order to sa Shopee mga kabro. So yung iba naman, yung ginagamit ko ngayon, pang SG150 na Skygo mga bro. So mas maganda yung shape, mas magandang tignan mga kabro sa block tsaka sa cylinder head. Medyo yung block yung cylinder head nga lang ng CG200 is mas maliit, mas payat kaysa doon sa CG SG150 na Skygo cylinder head. So mas magandang tignan yung pang SG150 na cylinder head ng Skygo kapag nagko-convert tayo sa 200cc. Kagaya nyo no. Kagaya nung sa 175cc, maganda din. Okay? So ngayon, ito yung conversion natin. 200cc, pandarin na natin. Whew! Start from Santa Maria, Pangasinan. Ayun o, napakatigas. Yun o. Okay na. Yan. Kaganda mga kabro. So napakaganda ng pagkakaline sa sigunyal. Napakaganda ng pagkakatorno. Makikita mo yung magneto, walang kagewang-gewang ang ikot oh. Kaganda. Oh. Walang kagewang-gewang ang magneto mga kabro. Ibig sabihin napakaganda ng align. Napakaganda ng pagkakatorno mga kabro. Doon sa may salpakan ng magneto. At syempre, nagpalit din tayo dyan ng timing gear, yung pamalakasan nating timing gear Motor Star. Makikita nyo naman yung under niya, napaka-smooth. Okay, so tinest drive ko na.
At bigla namang umulan na naman. So kaya nagtalukbong ako ng kulay mink. Kulay mink mga kabro. So tara na, balik na tayo sa laboratory natin para makauwi na rin sila kabro. At kukunin pala din natin yung sidecar natin na pinagawa natin kay Boss Jason De La Cruz. Abangan nyo na lang, papakita ko sa inyo yung pinagawa kong kolong-kolong na formado. Okay, so let's go. Balik na tayo sa ating laboratorio. So uwi na sila kabro. Bro, salamat ha. Ingat, ingat. Agalwat ti pa nag-drive, break in lang ha madam. Madi ka natuukan. Kabro, ingat ha. Sige, salamat. So ibabalik na natin yung motor ni Boss Jason. Kukunin na natin yung tricycle ko tsaka yung 155 ko. Na-miss ko na. 5 araw ko din hindi nagamit yung 155 ko ah. Okay. Inabot yung sidecar. Yung sa akin, 1 lang, 37.5 yung sa akin. Pero gantong nagturin yung style. Oh, pero hindi siya pure stainless. Stainless lang yung mga ganito niya. Ganito. Pero yung mga tubo, yung bakal lang na tubo. Ay, sakto pala oh. May helmet pala silang dalawa. Okay bro, ingat. Maraming salamat. Aganda ng tunog ng ano, butyo-butyo. Ang sakit sa tenga. Ano brother? Ayos? Yes. Maraming thank you. Ay, bawal ang kasan yan, madam. Joke lang. Sige. Ingat, ingat. So, maaga tayong natapos ngayon mga kabro. Ayan. So, uwian time na. Kunin na natin yung ating kolong-kolong na formado kay Boss Jason De La Cruz. Once again, thank you po sa inyong panonood. At see you again next video. God bless you all.